Alam kasi yung bakit kapilita kami mag-overnight nun. Ngayon, alam ko galit ka sa akin. Pero maniwala ka naman, ginawa ko ang lahat. Kahit gusto ko magtiwala dyan sa pagmamahal na binibigay mo sa akin, hindi ko magawa. Hindi ko magawa kasi may nararamdaman ako na hindi mo na ako mahal. May namba-blackmail sa akin. Hindi ko alam kung saan niya nakuha yung mga hawak niyang impormasyon. Sa mga ganitong sitwasyon, ang pinakamabuti mong gawin, bayaran mo na lang yung nang ba-blackmail sa'yo. Kahit noon pa man sa Crazy Five, siya lang nakitaan ko ng kahit konting konsensya. So anong gusto mong sabihin? Na gusto mong magpatawad? Susunod ka si Maxine. At sa gagawin kong to, Magnolia, sigurado akong masisira ang buhay niya. Maria Makiling, tulungan mo ko. Doc? Tuloy, ano yun? Doc, itatanong ko lang po sana kung kailan niyo po gustong makipag-meet sa manufacturer natin sa Batangas. Siyempre, agad-agad. Kung pwede bukas, edi bukas. Kung pwede mamaya, edi ikuha mo ako ng helicopter at lilipad ako ngayon doon. Ngayong sarado na ang planta ng Nexelsium. Kailangan kong makagawa ng paraan para magpatuloy ang production ng mga binibenta natin. Dok, pinapatanong din po ni Ma'am Natalie kung ano pong dates yung ilalagay ko dito para sa memo. Para po kasi sana sa Nexelsium caravan natin sa Visayas. Bakit? Hindi ba nung isang buwan lang nandun ako? Nag-caravan na ako, di ba? Sabi po kasi ni Ma'am Natalie, kumukunti na raw po yung resellers natin. Kaya mas maganda po talaga kung makakabalik kayo ron. Kasi kayo pa rin po ang mukha ng Nexelsium. Oh, sige na, sige na! Bumalik ka na dun sa Ma'am Natalie mo at sabi mo sa kanya, kahit na anong suggestion niya, okay na ako. O, ano ba ginagawa mo? Sige na, umalis ka na! Meron ka hanggang mamayang alas 12 ng tanghali. Pagpadala ka ng 10 milyon sa account na ibibigay ko. 10 milyon. Kung hindi ka magbabayad, ipapakalat ko ang mga ito. Magpaalam ka na sa marangyang buhay na meron ka ngayon. Magbabayad ako. Ibigay mo sa akin ang numero ng account kung saan ko ipapadala ang pera. Who's the boss now, Dad? Ang laking pera niyan. Partner! Pwede mo mamaya pa-deliver tayo ng 1 buong lechon. Tapos only rice. Pero fried rice, ha? Pwede naman. Kahit buong lechonan pa, okay lang. Yeah! Basta, siguraduhin mo sa akin, partner, na hindi matatrace sa akin tong account na to. Oo naman. Ginawa ko na yan ang paraan. Ikaw naman eh. Okay lang tapos na, saka ka pa nagduda. Diba sabi mo, gusto mo nang mabilis magtrabaho at sigurado ang mga resulta. Diba? Ayan. Relax ka lang. May kailangan ako. Ano naman yun? May paparusahan tayo. Ang tagal kong tiniis yung pangmamaliit niya. But now, I think it's time na siya naman yung hawakan ko sa leeg. Sabihin mo lang kung kailan, paano. Pagkatapos ng lahat ng sama ng loob na binigay sa akin ni Dad. Tanga raw ako. Ngayon, tingnan natin kung sino ang tanga. Simula pa lang to ng lahat ng plano ko laban sa kanya. Paano yung Amira? Kaya ko naman silang parusahan ng sabay. Especially now that you're here. Partner. Sino yung kausap kanina, Leg? Si Tempo. Nag-uusap lang kami tungkol sa pag-shifting sa pagbabodyguard sa'yo. Andiyan na ang target, Amira. Nilagyan mo yan ng ugat ng mutya, di ba? Masisira yung mukha ni Maxine pag ginamit mo yan sa kanya. Sigurado ka ba dyan? Kumukonta ka ba, Alex? Di ba pumayag ka na sa plano ni Amira? Bakit parang kinu-question mo naman ngayon? Naninibago lang ako. Kasi biglang kumakambyo si Amira ngayon eh. Nung nado kami kailamang Estong, sinasabi niya na parang ayaw niya na ituloy yung plano niya laban sa Crazy Five at sa mga Tera. Anong nangyari? Nahimasmasan ako. Kailangan nilang pagbayaran ng lahat ng ginawa nila sa akin at sa mga taong sinaktan nila. Nangako si Alex. Natutulungan niya ako sa paghihiganti. Ikaw sabihin ko sa kanya yung tungkol kay Maria. Wag! Huwag mong gagawin yan. Tandaan mo ang lagi kong sinasabi sa'yo, Amira. Kami lang ni Maria Makiling ang totoo mong mapagkakatiwalaan. Ha, Amira? Naiintindihan ko, Maria. Hindi pwedeng ibaw na lang sa limot ang pagpatay nila sa kapatid mo at pati sa tatay ko. Wala naman ding usad yung kaso kay Natalie, di ba? Dinetili lang na abogado nila yung hearing. Pero Amira, may ibang paraan naman eh para mabigyan ng hustisya yung mga mahal natin sa buhay. Mukhang kabado ka, Alex. Kung hindi mo kayang pinapagawa sa'yo ni Amira, mabuti pa, bumalik ka na lang ng kotse o kaya umuwi ka na lang. Nangako ako, natutulong ako kay Amira. Hindi ko yung tatalikuran. Pero aminin ko, nagugulat lang ako sa mga nangyayari. Kasi parang ginagamit niya yung kaalaman ni Amira tungkol sa mutya eh. Para paghigantayan ng mga Tera. Amira, naalala mo ng mga bata pa tayo? Di ba humingi ka pa kay Maria Makiling ng tulong para sa tamang paggamit ng mga halamang gamot para makatulong, Amira, makatulong sa mga tao? Gusto pa yatang sabihin ni Amira kay Alex ang tungkol kay Maria Makiling. Pero malakas ang bisa ng mutyang ipinatakbo sa tiyan niya. Hindi kakala si Amira sa napag-usapan namin. Kami lang ni Maria Makiling ang totoo mong mapagkakatiwalaan. Ah, Amira. Bakit? Nakakatulong naman tayo, ah. Tutulungan natin yung mga taong hinahanap yung hustisya ng matagal na matagal na. Amira, mag-iingat ka. Mag-iingat ka. Gusto ko po yung chocolate. Ayun, ito. Wow, ang sarap. Oh, masarap na? Chocolate? Joel, we're going home na. Tapan mo na yung ice cream mo. Dudumihan mo lang yung car ko. Can I just finish this? Please, Mommy. Let's go! Look what you did, you stupid little brat! Ang tanga-tanga mo kasi. Sorry, Mommy. Sorry? Daya, kunin mo yung bag ko sa car. Mauna na ako sa CR. Pingi ka ba? Nakikita. Oh. Sorry. I'll put it back, okay? Sinundan si Maxine. Masisira ang plano natin. Bumalik ka na nga doon. Sige na, ako nang bahala dito. Sige na. Yung bata to? Ha? Pag-tirik! Ano siyang ginawang tama? Saan na ba si Yaya, ha? Disgusting. Ugh! Excuse me. May pinapasabi si Amira. Amira, okay ka lang ba? Kanina ka patahimik. Kung nag-aalala kay Magnolia, nag-text naman na siya sa akin. Sabi niya, dito na daw tayo magkita-kita. Amira, Amira, ano ba? Pinapakaba mo ako. Ay, nadiskubre kasi ako, Lek. Kilala mo si Joel, di ba? Oo naman, yung anak ni Seb at Maxine. Posibleng anak natin siya. Ano nangyari yun? Lek, buntis na ako nung binukot ako ni Chief Santi. Amira, saksi ang langit, ang lupa, ang tubig at ang hangin. Alam mo, kahit saan man ako magpunta, ikaw lang yung mamahalin ko. Lek, saksi ang langit, ang lupa, ang tubig at ang hangin sa pangako ko ito. Kahit saan ako makarating, ikaw lang nilalaman ang puso ko. Sabi ni Chief Santi, patay na daw yung anak ko. Sinisisi ko yung sarili ko noon. Pero nung kinontak niya ako, ano sabi niya, like, sabi niya buhay daw yung bata. Paano napunta yung bata sa mga tera? Posibleng binigay ni Chief Santi sa mga tera yung bata. At ngayon mo lang ito sinabi sa akin. At mo tinago sa akin na posibleng may anak pala tayo. Dahil hindi ko sigurado kung sino ang ama. Like, hindi ko sigurado kung sino ang ama. Like, hindi ko alam kung sino yung ama. Nung araw na nahulog ako sa bangin, ilang oras bago nun, may pumasok sa kubo. Lek, na-rape ako. Na-rape ako, Lek. Na-rape ako. Amira. Amira, sinong gumawa sa'yo nito? Siguradong paghihigantihan ni Lek si Seb kapag sinabi ko ang totoo. Hindi ako papayag na sirain ni Lek ang buhay niya dahil sa akin. Amira, sabihin mo sa akin sinong gumawa sa'yo nito! Sino? Sabihin mo! Lek, hindi ko alam. Wala na akong umalay nun. Pagkagising ko, wala siya. Tapos narinig ko na lang yung crazy five na tinatawag ako. Kaya tumakbo ko pa pala yun. Doon na nagsimula lahat. Magwala! Akala mo makakatakas ka? Ayok ka! Amira, sabihin mo sa akin kung sino gumawa. Magbabayad yung hayop na yan, Amira! Sandali. Alam mo, minsan, nagigising ako sa gitna ng gabi. Pinabangungot ako. Tinapon niya ako, Lek. Ginamit niya ako at tinapon. Minsan gusto ko isipin na nakarecover na ako, pero hindi pa din, Lek. Ang hirap. Ang hirap. Nasubukan ko naman bumangon, Lek. Sa iyo kung buong buhay ko, tingin ko sa sarili ko, rape victim. Ang dami ko pang gustong gawin para sa sarili ko, para sa pamilya ko, at para sa ibang tao. Kahit doon lang, Lek, doon mo na lang ko tulungan. Please. Please, Lek. Please. Amira. Amira, sorry, hindi kita na-protect. Hindi mo kailangan humihin ng tawad, Lek. Kasi hindi naman kailangan. Lagi ka na sa tabi ko para protektahan ako eh. Ang importante ngayon, si Juan. Kailangan natin malaman kung anak ba talaga natin siya. O anak ko siya. Kasi ba talaga nararamdaman ko kapag nakikita ko siya? Parang ang gaan-gaan talaga ng loob ko. Ito na ata talaga yung sinasabi na nalukso ng dugo. Lek, sorry ah. Hindi ko makakalimutan yung naramdaman ko noon, yung lukso ng dugo na naramdaman ko. Alam mo, hindi mo ka naiintindihan eh. Palibhasa, ni minsan, hindi ka naging isang ina! Amira! Kailangan kong protektahan si Amira laban sa kanila. Ako ang mas nakakaalam kung paano protektahan si Amira. Ako ang nagligtas sa kanya kay Santi. Habang ikaw, sinukuan mo ng paghahanap sa kanya. Paano ba katagal? Bago lumabas yung resulta ng DNA test niya. Ramdam ko talaga na anak ko siya, Lek eh. Ikaw, sa tingin mo, anak natin siya. Ang susunod na